karagdagang requirements para sa mga Chinese na mag-a-apply ng Philippine Temporary Visitors Visa. Sa inilabas na advisory ng DFA, inoobliga na ngayon ang mga Chinese na magsumite ng Chinese Social Insurance Record Certificate. Kailangan na marehistro ang certificate ng hindi ibababa sa loob ng 6 na buwan sa oras na magsumite sila ng visa application. Samantala, exempted naman dito ang mga Chinese na kasalukuyan naka-enroll sa primary, secondary o college education na kinakailangan naman magsumite ng kanilang proof of enrollment. Gayon din ang retiree sa edad ng 55 taong gulang pataas. Tinawag na case to case basis na lang kung nila ang ilang social na requirement. Paliwanag ng DFA, ang karagdagang visa requirement ay bahagi ng kanilang pagsisikap na makabuti ang mga patakaran at regulasyon para sa ligtas at maayos na pagpasok ng mga dayuhang bisita sa bansa. Ina-authenticate na ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAO ang mga na-recover ng mga medalya at uniforme ng Chinese military sa illegal na Boko Haram sa Porac, Pampanga. Sinabi ni PAO spokesman Dr. Winston Casio na kumausap na sila ng military expert at sumang-ayong authentic ang mga iyon pero luma na. Sinabi ni Casio na hanggat walang matibay na ebidensya magpapatunay na may espia o militar ng China sa bansa, nakikita nilang posibleng may veteranong pulis o sundalo na nagtatrabaho o may-ari ng naturang Boko Haram o maaaring ang mga iyon ay souvenir item lamang. Sa ngayon, sinabi ni Casio na tuloy-tuloy ang mga nagkakalat nilang ebidensya tulad ng mga computer at cellphone mula sa Boko Haram na posibleng mag-ugnay sa mga may-ari ng mga iyon para sa case build-up. Muling itinalaga sa pwesto ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang singer na si Anthony Castelo para sa patuloy na panunungkulan bilang Vice Chairman, Chief Operating Officer at Board of Directors ng Bataan Shipyard and Engineering Company o BASECO sa ilalim ng Presidential Commission on Good Government o PCGG. Si Castelo ay unang itinalaga sa BASECO noong 2017 ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala, itinalaga rin ng Pangulong Marcos si Atty. Rogelio Quevedo bilang Commissioner ng Securities and Exchange Commission o SEC. Inilipat ng Pangulo si Quevedo sa SEC mula sa pagiging Commissioner ng Presidential Commission on Good Government o PCGG. Inilagay naman ang Pangulo bilang bagong Commissioner ng PCGG si Raymond Anthony Dilag. Nagtalaga rin si Pangulong Marcos ng iba pang mga opisyal sa Department of Foreign Affairs, Department of Health, Department of Information and Communications Technology, Department of Labor and Employment, Department of Interior and Local Government, Department of Transportation, Department of Finance, at Office of the President. Meron ding itinalaga sa Department of Agrarian Reform, Department of Agriculture, Cultural Center of the Philippines, Manila Economic and Cultural Office of NECO, at sa Department of Budget and Management. Ito ang Super Balita sa Hapon. Super Radio, DZW. Palawan, nilimbon ng detalye mula kay Junfred Calamba ng Super Radio Palawan. Junfred. Nakaramdam ng pagyanig ang ilang bahagi ng Coron, Palawan ngayong hapon. Sa panayam ng Super Radio kay Engineer Robert Splida ng Pibox, Palawan, kinumpirma nito ang magnitude 4.2 na nito offshore on North Coron. Ang Splida, mahina lang ang paggalaw at walang banta ng tsunami. Nakaantabay pa una sila sa ilang karagdagang hurricane. Mga inaasahang aftershock sa pagyayaman ito. Ako, si June Marcos.
Ipe sa balita, i-follow ang social media accounts ng Super Radio DZBB. Para sa YouTube, mag-subscribe sa @DZBB594. Para sa Facebook, i-follow ang Super Radio DZBB 594 kHz. At para sa X na dating Twitter at TikTok, i-follow ang @DZBB. Mga kapuso, sundan ang DZBB sa social media at huwag mahuli sa malalaking balita at tamang impormasyon. Magnesium hydroxide, Simetico Incredible F. Hyper Bilis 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 sa hyperactivity in as fast as 5 minutes. Ang oras na ito ay inihatid sa inyo ng Carb Assistant Somnix for Kids. Labanan agad ang ubo with Somnix for Kids. Malalimang talakayan. Matapang na panayam. Masusing paghimay sa isyu ng lipunan. Tandem na walang inuman. Double whale sa Double V. Ang tambalan ni Weng Salvacion at Weng de la Peña. Double whale sa Double V. Double whale sa Double V. Sa aming mga inaaral at yun ang informasyon na aming lalabas pagka natapos na namin sinusulat namin, iniuugnay na namin sa climate change, no? Yung pagbago kasi ng panahon, dahil mas, ang sabi ng mga scientifico sa environment, no? Dahil mas kaaya-aya para sa mga lahat, bumami, magpabilis na aktividad. Kaya tuloy tayo, yun nga, madami rin yung ating dengue. Pero kung gagawin yung mga tulad na ginagawa ng Muntinlupa, na naglilinis at may community drive, pwede nating pigilan yung pagtaas na yan. Double whale sa Double V. Ito naman naman kasi yung ako, gusto pa po, ako chicken. Wala, yun o. No choice, Bibili ako para sana ako, bibili rin ako para sa akin. Double whale sa Double V. Pinag-aaralan po ng PhilHealth para po yung 2,600 posibleng maitaas pa natin. May mga panukalanan, yan ay doble to 5,200. May mga panukalanan din na 4,200. Double whale sa Double V. Ang tama, sina Weng Salvacion at Weng de la Peña. Ito na ho ang Double Weng sa Double V. Webes na ho tayo ngayon. At balik trabaho na ho tayo. Tapos sa holiday kahapon, tapos na ang araw ng kalayaan, araw ng bayaran na naman ho tayo. Ngayong bukas. Nakabayad na ho ba kayo ng kuryente ho ninyo? Sa kuryente, 64 centavos per kilowatt hour. That's $1.06. Para sa ngayon, pero para sa mga kumukonsumo ng 200, may isang daan po ang madadagdag sa inyo. That's how many dollars? Ang hilig mo mag-i-English na yun. Tagal na presyo na ngayon ng mga bilihin. Totoo yan. Hindi na rito. Magkano palitan ng 58? Diba? 58 pesos. Saan na lamang $1 na yan Diba? Yes. Hanggang saan na lamang ang $1 niyo sa Pilipinas. May mga pupunta rito, mga foreigner. Matuwa sila sa presyo natin kumpara sa kanila. Kasi mura dito para sa kanila. Kasi isang dolyar lang. Presko pa. Sa mga supermarket pa lang. Sa mga grocery pa lang sila. Mas presko pa rin sa mga web na sa mga palengke na lang. Ano ng palengke. Pero good day there. Ano? Na pumunta sa mga palengke. Pero yung something na kailangan nila na experience. Oo, that's the experience nila. Paano mga kompleto ang inyong journey? Kailangan mong pumunta sa aming mga palengke. Masalita pa na. Foreigner pa, mag-ano kayo o ibang Pilipino? Ay, welcome kayo. At saka wala akong makakaliga sa presyo sa kuryente versus Oo naman, oo. Pero siyempre, kung sila ay nakapilit lang sa mga hotel, hindi nila mararamdaman yun, wala silang duties eh. Diba? Pero pag nandun sila sa, kasama na yun sa binabayaran nila. Oo. Pero sabi ng Meralco, delayed ang bill ngayong buwan. Wala ito sa kahapon to. Mamaya mo atin kung subukan kausapin. Sana Meralco sa nagtanggal ng
sa mga nakikinig. Salamat po. Prof, kasi nag-announce na po officially ang Meralco na magkakaroon na naman ng dagdag 1 hour. Eh, sabi nga natin, parang hindi na humihinga ang publiko sa dami po ng due date natin, mga due date professor. At parang ang reklamo ng iba, pinagtatrabaho na lang natin ay yung mga bills natin. Hindi na sumasapat yung kinikita para magkaroon ka man lang ng pang-save o kaya naman ay splurge man lang ng pamilya. Yes, totoo po yan, no? Sabi nga po namin sa aming grupo, no? Pag dumarating si Judith, no, talagang kinakabahan kami. Kasi nga, ang taas na yung mga binabayaran. At ang masakit po, ito po yung sa Meralco na panukalang 60% madagdag, no? Masakit po sa aming mga consumers yan. Kaya nga, nakakalungkot, no? Kaya nga sinasabi namin, baka pwedeng ipagpaliban muna, no, itong mungkahing pagtataan. Ipagpalitan feeling, wag mo na singilin pero sa darating na panahon pwede singilin. Opo, kasi nga ako sinasabi nila na ito yung nagiging dahilan, no? Dahil nga meron dagdag na generation, meron dagdag na transmission. So, tayo naman po mga consumer, nakakapag-adjust tayo, pero sa panahon ngayon, hindi po talaga napapanagin yung mga dagdag na. Yung panahon ngayon na ang mga tinutukoy yung maaaring maging faktor ito pong ay pabigat sa ating mga consumer. Ang bawa po, ito po, sinasabi natin, hanggang ngayon, meron pa mga inflation, yung dagdag na din sa tubig, yung patuloy na pagtaas ng presyo ng langis, tapos ito nga, hindi bumababa yung presyo ng bigas na majority, na pinagkakagasitan natin. So parang ang timely para sa inyo. Pero ang ginawa na Meralco dito, sabi nila, nilati na nila itong sa tatlo. Oo. Staggered basis, tatlong hulog daw po. Hulog, July, August at September. Yes. Hindi pa ho pwedeng i-consider yun. Sabi po, sabi nga po namin, okay lang po sa amin yan, kung kanyang nakastaggered na. Pero di ba naalala niyo po, nung panahon ng pandemic, tinigil muna nila. Sana wala po nang nagkakapag. Kailan po, halimbawa po sa ang panawagan ninyo, huwag mo nang singilin yung dagdag sa